So kani karon namin sa among shop diri sa Lublacan sa sana mo para mo mga materials sa mo ni among Alublac production area. Mo ni among Alublac maker na tao. So siya ang nag-maintenance drill shop, siya nag-caretaker ang kanan. So ang mo production area kani sanan. Kita mo mga Alublac sa kani shop. Para among construction kami ra sa mogamit sa among Alublacs. Kung na mo palit kinagmay mabaligya may at para mo makasure mi naliko na mo kuan alo para mo igap ang gamit ng material pa namin ang kami naging may hamo na Alublac. So ato tistingan sa kanita ng Alublac. So okay one kala na mo Alublac so agad is ulit then at nandito yan stop na yung production kasi na maaari ko sa mga shop Korea. Okay, naman may mga projects na hinanganan o buwan. So, stop lang ako sa may kani may paggamitod. So, natin rin ang mga Alublac na thing. Kami mga CR. Kuna CR na mo. Parang sa mga stores sa Alublac na rin. Kani join photo sa mga kwan. Parto sa nag-caretaker rin. Then, one of the shoes, the feet, from the chair, Alublac in the chair. One mo, Alublac machine, wasan niya mo Excel. So, mga 1 month tapin na may wala nag-production kay nag-kawat man may sa mga phase 2 project. So, nakandam na rin daan, parang teacher job sa bawang. And then, hamon bus gamit also I think gamit po mga napupo na bus. So ulit so na dapat grade quick wala dapat so screenshot din siya may amon gamiton there's an area posted niya mo sa area na mga pailingaw sa mga tao asa may maglingaw may billiard station may tao o mga tao ulit lang mo doon dire. Tulong na lang sila, muhatag lang sila o gamay na tuwan for maintenance o pagpalit na yung mga materials para ng tako, anira, ang billiard station. So, karon mga niya mo shop, so welcome. Ari niya mo palit na mga Alublacs, barato ra. Lingkon, pagod, garantisado, publikon. So, kami ragay again, si Raymond Kapangpangan. Amo ang bodyguard, si Christian Riby Kadibin. Mga buka. Kita dah kira malit. Hoi, yay, yeah, go. Thank you.